どういったね、まあ、poですね。Aalis kami. Ang first trip namin sa 2026 ay pupunta kami ng outlet. Let's go! We're going. Ang ganda ng jacket mo, bagay sa'yo. We're going on a trip on a favorite travel ship. Oh, grabe ng basura, guys, oh. Nalock yun? Review natin dito sa CCTV. Ayun noon, si Mama, nagkakandara pa sa lamig. Hi! Mag-hi ka pa? Ay. So, dito na kami sa naghihintay kami ng parking. Doon kami sa taas talaga magpa-park pag wala talaga nangyari. Ang laking Land Cruiser, oh. Kung meron kang car, Toyota Land Cruiser yan. Tutulog pa siya. Naglalakad na tutulog. Where are we going? Oh, it's rain! Uy! Uy! Oh, it's rain! Bro. Uy! Why are you sleeping when you are walking? Ay, it's a prank, ah. You're pranking, Daddy. Wala namin natutulog. Pinaprank lang pala yung Daddy ko. Say hi to the vlog mo. Oh. Hi! I prank Daddy. Oh, it's rain! I thought you were sleeping, but you just pranking Daddy pala. Sa second floor man yung niyan, toilet niyan. So many people. Daijoubu. Ay, okay lang baka may try yung dito. Di ba may units ka ba dito? So many. Nandito kami ngayon, nakapila kami sa Gindako. Actually, sa mga oras na yan, gutom na talaga kami. Nagbiyahe kami nang wala pang kain. Kaya napagdesiyunan naming pumila sa Gindako at kumain muna habang sila Mama ay papunta pa lang sa pinaroroonan namin. At kakain rin, in short, kami ay gutom na. Ang dami tao sa food court. Pop. Ito na guys, ang dami ng takoyaki. Hi! May mga tulog kami. Hi! See? Kaparas. Hello! Hello. Wish ka pa? Ayan din. Aglit. Ano masabi mo sa pinili mo ramen? Paras. Tignan mo yung ramen na pinili niya guys. Pulang-pula. Tulo daw yung sipon niya. My God. How about Natsumi? Natsumi-chan wa? Oishi! Kaya ito kami. Guys, takoyaki desu. Takoyaki, oishi. Do you want eat takoyaki? No? Nande? 美味しくない。美味しくない？美味しいもん。Maraming nabudol na naman, guys. Saka na doon. Naman akong binili ko, marami kang binili dyan. Dalhin ko yung Pilipinas. Uy, Wala man sa akin yan. Michael Kors. Grabe, oh. Ito na naman ang mga sale hunters. 2026, gastador na siya, guys. Bilang mo na kasi ako champion. 100 legs, bibilang mo akong champion. Ang kulay niya, yellow, green. Diba? Gusto mo jacket na, Jay? Oo. Asan yung love? Doon sa Puma. Di mo nakita? Nandun pala. Yes. Yung black? Yes. Every January lang ako mag-gasta doon. Every January ko mag-gasta doon. Sorry, doon ko to daw. Ito kami dito sa Adidas. Kasi Dito ka muna. budget at naman yung Oh, dito ka muna, dito. May ibon, no? Tara, dito. Oh.
Adidas. Saan ko kaya binili ano? Nano ba yun? Yung aking pantalon na 6-packet? Nano? Ano meron sa Nano? Yun o, sa Billabong, hindi man tayo Ba't wala yung Pochil na? Pochil. Hindi, meron sila. Hindi Pochil. Ayan o, Victorinox. Tara, tingin nga tayo sa North Face. We're going home because it's Samui. We're going home, guys. Because we're done. We don't have money. We going home. Yes. No! We go to we go to Aeon Mall. Yes. Hey, Tita has work tomorrow. So guys, Sabi, let's go. Godiva Freshness Burger. Maraming thank you. Teka, parang napakaikli naman pag ganun. So, eto na nga dahil maikli ang nakuha kong video sa Sano Premium Outlet. Masyado kasi kaming nag-enjoy sa mga sale kaya medyo di ako nakapag-video ng maayos at sa sobrang dami rin ng mga tao. Siyempre, in-enjoy na lang namin ang first trip namin sa 2026. So, eto na nga ang Odaiba. Maganda pa rin yung original mo. Oo. Anong may film. Yeah. Andito kami sa Odaiba. So, o yan o. Diyan siguro si Natsumi o. Ay, Diyos ko po. Babe tayo. Ayun ma, tignan mo to. May cinnamon roll dyan, tara. Hula. Ah. Maine o. Cinnamon. Ay! Natsumi-chan. Pinapanood yung, yun. ano, ikutin mo, tapos mahulog. Pinapanood yun, di ba? Opo. Ushiro ni wa dare desu ka? Oh, it's real. Ang daming Pop Mart, oh. Oh, dito kami, guys. Pupunta kami doon sa kabila. Nobita. Nandito si Shizuka at si Nobita. Punta kami doon sa may decks. Buti na lang na pinag-jacket ko siya ng dalawa. Grabe, ang langit. So cold. Ako dyan. Tatlo na itong ano ko suot ko na pants. Lalamig ka pa rin. Hindi. Pulis. Yun guys, oh. Are you summy desu ka? Hindi, nawala ni Sipon ko. Tignan mo, nasa Tokyo na ako. Masaya, no guys? So, nasa isa. Zenzen chiganda. O tara, doon tayo, diretso tayo, tapos lipat tayo doon. Tara. Ano ba, no? Oh, mas mabilis ata ito eh. So malamig dito sa Diver City ngayon. Pupunta kami diretso sa Aqua City. Tapos, do you see this? It's a big giraffe. Oh, sige na be. Ang laki na yung giraffe sa likod namin guys. Sami desu ne. Sami desu ne, sabi ni mama. Snow? Ang talusado. Oh. Mag-snow? Snow dyan. Yapari. Sabi ko na kaya mag-snow eh. Ang ending namin, Chimaksase. nilibot namin yung buong Aqua City. Ang ending namin dito sa may seaside pa rin. Wow, wow. My God. Oh, si Mother Earth kasi gusto niya yung at gusto kasi ni Mother Earth yung malapit sa Eki. My God. Aso makakakita. Nakita mo yan, ang dami nila doon. Yan naman, magbagi tayo. Tapos tayo sa karne, magbagi tayo. Ang ganda din ah. Ito yung kinainan namin guys. The Ocean Club Buffet. Nag-request kami doon sa servant na kung pwede doon kami doon sa malapit sa window. Kung pwede. Pero tingnan mo yung picture ka. Tingnan pa, Tingnan mo si Mother Earth. In-exercise niya yung sarili niya. Ito na. Pang-apat na balik ko na to. Ngayon ko lang siya na video. Ano kasi to be? Garlic rice. Fried chicken. May kasama pizza. Ano mo? Pang-ilang balik mo na yan? Pangatlo. Pangatlo? Oh, unang gulay. Una gulay. Tapos yan. Oh, sushi. Tapos Sushi na medyo pinahirapan. Masaya guys.
First time ko makakita ng kakain ng sushi na tinidor ba? Tawa siya oh. Masaya no guys. Sushi tinidor? Gano'n ka kasosyal? Maliit na tol! Oh? Siyempre, ano to, western, ano. Western na ni. Kahit gaano pa sabihin western buffet, hindi tinitinidor yung sushi guys. Maliit na tol! Tinidor, sushi. Ito naman si Doña Annabel, oh. Grabe naman yung plater mo, oh. O parang naubusan ka dyan, ha. Salad na yung kako. Masaya, no, guys. Masarap yung ano lab kanina, yung pink. Aliping ka. Parang yung umago ko, ano yun? Ah! Yung sabi ko, pink ko na yun. Masaya, no, guys. Nag-enjoy siya, guys, oh. Nabusog na siya. Ikaw, ma, sulit ba? Sulit ba yung binayad mo? Susunod, alam na natin punta natin, dito na na. Mas masarap din siguro sa Dooben. Mas masarap siguro doon. Maraming pila. Kanina kasi guys, no, pumipila kami doon sa The Oven. 20 people or 15 people yun. Masaya, no, guys. Napakasarap niya, guys. Ito, kinuha ko paragi. Tapos, meron silang 2 kinds of pizzas. Ang kinuha ko ngayon is margherita. Paano kainin ng ganito? Masaya, no, guys. Dito kami ngayon sa Odaiba, Seaside City or Seaside, Aqua Seaside. Aqua City, pero iba tong ano nila eh. Iba yung dito sa malapit sa Jaipur is meron tabi ho dahil dito sa 5th floor. Ang pangalan niya is Ocean Blue Buffet and Club. Ang sarap guys. Ang dami nyo pwedeng pagpilian. Napakasarap. Mixed Japanese and ano kasi yun ba? Mixed Japanese and Italian cuisine siya guys. Ang sarap niya. Tapos ang dami pong pagkain. Kung meron akong i-refer sa inyo na pagkain, try nyo yung mga pizza nila. Guys. Kung gusto mo healthy. Pwede ring healthy. Meron silang vegetable platter. Guys, sobrang pahinga muna. Meron pa kaming 1 hour. Grabe, no? Sa halagang magkano? 3,200 yen lang. Meron kang 2 hours na eat all you can. Na mix cuisine. Half Italian and half Japanese. Ewan ko kung nakikita yun pero nag-snow na sa labas. Meron pa kaming 1 oras para kumain. Isipin mo yun. Sa halagang 3,298 yen. Magkano yun sa Philippine peso? No? Grabe. Ikaw, ano masabi mo? Ganyan na lang yung masabi niya kasi busog na siya. Grabe guys. 120 minutes na eat all you can. Saan ka pa? Dito na. Grabe, ang sarap. Ano masabi mo sa kunijupon mo? Sulit. Talo ka. May na kang kumain. Ang dami ko nang nakain salad. O veggie platter lang yung kinain mo? Veggie platter lang yung kinain ng kasama ko. Lugi. Buo ako lahat ng klase niya. Wala ng klase, 5 piso. Konti lang para matikman kasi. Para din siyang fine dining. Semi-fine dining. O kaya nga, vegetable nga. 2 hours ka kumakain na walang tigil. Grabe naman yun. Masaya, no guys? Dito lang yan, sa Aqua City. Sulit yung 3,200 mo, kaya pag napadpad ka dito sa Odaiba, guys. Boys and girls. Sino man nanonood dito pag napadpad ka, dito ka sa Ocean Buffet Club. Ang sarap. Sulit na. Meron pa magandang view. Yan o. Tapos nag-i-snow po. Sa summertime, napakaganda dito, boy. Pwede ka sa labas, oh. Ganda dito sa labas. May table pa sila sa labas. Kaso ngayon, nag-i-snow na ulan. Kaya bawal. Tapos winter, ang lamig din. Dami. Kung sabi mo pa, na ano? Sulit. Na-experience mo yung Kumain ng salad. na-experience mo na kumain na salad, ha? Tonyogen, salad. Ito yung na salad tsaka kape. Oh. Mix kasi siya ng cuisine, eh. Half Italian, half Japanese cuisine siya. Napipili natin. Sa stamina. Mayroon kasing isang yakiniku be, stamina taro. Kaso ako, para sa akin
nadudumihan ako sa ano nila. Parang iwan. Nandun ka pa sa ano nun, Shizuoka, nung uli tayong kumain. Oo. Pero iba yung pinuntahan natin. Oo. Sa Tsukuba, Manila. Tsukuba. Tara na. Anong oras na ba? 7:30. Paano yun nag-i-snow? Yung sakit sa ilong. Kanila. Doon, no? Tayo sa- Andun yung Odaiba eh, sa baba. Question natin doon. Wala yun. Tara guys. Oh. Jordan. Hi. Arigatou gozaimasu. 控えなので Ah, ごちそうさまでした。ありがとうございました Ito guys, ito yung kinainan namin. Ocean Club Buffet. Yan. Selfie tayo. Tara, oh, dun tayo. Yan, oh. Seaside Mall. Shit. Third floor. Tara. 本当だね、雪だね、みぞれみたい。あ、なんか落ちてるみ。たいな雪だったね。すいません。なんか落ちてる。ありがとうございます。え、じゃあ、お父さん。 Oh my god. Naulan be. Doshu. Oh my god. Adobo. Shit. Snow na dito guys sa Odaiba. Grabe na to. Grabe na. Grabe na mga insen. Grabe na mga insen. Lagyan mo yung flash sa taas. Grabe guys. Ang lamig. Samoy. Samoy. Kairimashou. Oh, Tubig na naman yung ulan. wait lang eh. Mix siya. Grabe guys, oh. Ang lakas na ng snow. Ewan ko, pero okay lang, naka-stud naman ako. So, ayan na, buisit. Lakas. My God. Madulas be, ah. Shit. Madulas. Madulas yan, kala mo. Grabe na. Sobra na yan, insan. Sobra na yung mga insan. Mekos na yan, insan. Oh. Grabe. Nag-moist na yung mega neck ko, lahat-lahat. So, tapos na kami sa Aqua City. Aqua City ba? Dex ba? Dex. My God. Ayan na, go na, insan. Oh my God. Sama yung mga insan. Lamig. Yabe. Grabe na to mga insan. Mekos na to. Pinagyan ako mga insan. Ito na ang kalagayan ngayon sa Odaiba. Binabagyo ng intensity. Anong intensity? Ah! Ang sakit na mga insan. Ouch! Shit. Oh, hawakan mo to. Absorb yung ano Oo, niya. hawakan mo. Oo. Nagbabagyo na dito guys. Dapat pala binaliktad mo no. Oo. Skin likes your skin. Your scent draws me in. Hope you'll leave some behind whenever you go. Your hand seeks my hand.